And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Minsan, kahit sobrang mahal mo, kailangan mong bitawan. Hi, DJ Rocky. Isa ako sa mga tagapakinig mo. At paborito ko ang programa mo. Sana ang maibahagi kong kwento ay maging aral sa mga tagapakinig mo. Itago mo ako sa pangalang Ten. At ito, ang aking secret file. Lumaki ako na hindi kasama ang mga magulang ko. Lola ko lang ang nagpalaki sa akin. Kahit na nandyan ang mama ko, wala eh. Mas sanay talaga ako sa pangangalaga ng lola ko. Kaya maaga akong natuto sa bahay. 12 years old pa lang ako, nagtrabaho na ako. Para sa ganon, matustusan ko ang pag-aaral ko. Gustong-gusto ko talaga kasing mag-aral noon. At bukod dun, ang pangarap ko noon ay makita ang papa ko. Kaya naman isang araw, nagdesisyon ako na lumuwas at hanapin ang papa ko. At doon na nga ako napunta sa side ng papa ko. Maayos ang buhay ko sa kanila. Pero ang hirap makisama. Nag-aaral ako ng umaga at nagtatrabaho naman sa gabi. Mahirap. Hanggang sa hindi ko na kinaya. Hindi ko na muna ipinagpatuloy yung pag-aaral ko. Marami nagsasabi na sayang ang talino ko. Pero wala akong choice eh. Kundi gawin ang nararapat. Dahil ako lang naman din ang mahihirapan. Then, tumungtong ako ng 15 years old. Kahera na ako noon sa isang fast food chain. Hanggang sa meron akong nakilalang lalaki na hindi ko akalaing gagawin kong mundo. Niligawan niya ako. Nabubuhay siya sa bigay lang ng mga magulang niya. Kaya minsan, kapag wala yung mga magulang niya, walang allowance na binibigay sa kanya, wala rin siyang makain. Sa totoo lang, DJ Rocky, sa kwentuhan namin, kahit na masakit yung mga kwento niya, nai-inspire ako sa kanya. Makikita mo lang din talaga na hindi niya maayos-ayos yung sarili niya.
that moment, naaawa ako sa kanya. Marumi yung mga kuko niya. Amoy araw. Maraming tigyawat. At higit sa lahat, hindi araw-araw na naliligo. Pero ewan ko nga ba kung anong meron sa akin. At tinulungan ko siya. Sa madaling salita, nang maging kami, ay binago ko siya. Naging tao siya. 16 years old ako nung sinagot ko siya noon. Hanggang sa lumipas ang panahon, nangarap kami na gusto naming makatapos kami ng pag-aaral, makapagpundar para sa magiging pamilya namin. So nag-decide ako na, okay, bago ako mag-aral, siya na muna. Kaya ayun ang naging sistema namin. Nagtatrabaho ako habang siya naman ay nag-aaral. Pangit mang tingnan mula sa paningin ng ibang tao. Pero yun ang naging strategy namin. At wala naman akong pinagsisisihan doon. Pangarap namin yun eh. Kaya ibinigay ko lahat ng kailangan niya. Mula allowance, bayarin sa school, at tuition. In short, ako ang nagpaaral sa kanya sa loob ng 2 taon. Time flies so fast. Okay na siya. At kahit pala ginawa mo lahat at ibinigay mo lahat at alam niyong mahal niyo ang isa't isa, darating pala sa puntong mawawalan kayo ng gana. Hindi ko makakalimutan noon. Mag-e-end pa lang yung school year. Pero napansin ko nang bihira niya na lang ako puntahan sa apartment. Pupunta lang siya pag sahod ko na. Pero hindi ko inintindi yun eh. Dahil nagiging masaya ako pag nakikita ko siya. And then one Saturday, umuwi akong lanta ang katawan. Ang sama ng pakiramdam ko. Nadatnan ko siya sa apartment ko. Inasikaso niya naman ako. Tapos sabi niya, uwi na ako ah. Nagulat ako. Akala ko mag-stay siya doon. Pero hindi. Sabi niya, kinakailangan niya umuwi dahil papagalitan daw siya ng mga magulang niya. At hindi ko na napigilan yung sarili ko. Umiyak ako sa harapan niya. Nagmamakaawa. Na sa pagkakataong yun lang, alagaan man lang niya ako. Kasi nga hindi ako makatayo eh. Ang sama-sama ng pakiramdam ko. Pero nakinig lang siya sa akin. At hindi naman niya binago yung desisyon niya. Ibinigay ko lang sa kanya ang allowance niya. At umuwi siya na kahit masama ang loob ko. Pinilit kong intindihin ang taong mahal ko. Ang dami pang nangyari na hindi maganda sa amin. Hindi naman siya irresponsableng boyfriend eh. Alam ko, mabuti siyang tao. Pero siguro, hindi lang siya ganun ka-mature. Ganun yung lagi kong tinatatak sa utak ko. Then one day, hiniram ko yung phone niya. Lowbat kasi ako noon. Papasok pa ako para naman pag out ko, sunduin niya ako. Sakto sa araw na yun, may nag-call sa phone niya, number lang, sinagot ko. Boses ng babae, hinahanap siya. At tinatanong kung sino raw ako.
So ang sagot ko is kapatid niya. At hiniram ko lang yung phone. Tapos tinanong ko kung sino yung nasa kabilang linya. Ang sagot niya, classmate. Pero nagkaroon ako ng kutob. Na parang may mali. Kasi bukod pa dun, ay inaaway na lang niya ako ng walang dahilan. Nakikipaghiwalay siya. Na parang ayaw na niya sa akin. Ako namang suyo ng suyo. Gagawin ng lahat para lang magkabalikan kami. Ganun at ganun lagi ang nangyayari sa relasyon namin. Hanggang sa isang araw, pagising ko na lang. Ayoko na. Suko na ako. And for the very first time, ako ang nakipag-iwalay. At pumayag siya. At habang lumilipas sa mga araw na hindi ko siya nakakausap at nakakasama, iba ang nangyayari sa akin. Akala ko magiging okay ako. Pero hindi pala. Parang mabaliw-baliw ako kaiisip kung kumusta na siya. Parang may nawala sa akin. Kaya naman nung isang araw bigla siyang nagparamdam. Nakipagbalikan na ako. Yes, nakipagbalikan ako. At yun ang pinakamasaya para sa akin. Pinakamasayang araw. Pero eto na nga. Dahil nagkabalikan kami, syempre, back to normal na naman ang pangyayari sa aming dalawa. Nabuntis niya ako. Sa isip ko noon, masaya ako. Dahil magkakaroon na kami ng pamilya. Pero nung ibalita ako sa kanya, nabuntis ako, nagulat ako sa naging reaksyon niya. Tulala at para bang hindi masaya sa ibinalita ko. Kinausap ko siya at sinabihan ko siyang kakayanin natin to. At wala naman tayong ibang gagawin kundi kayanin ito. So umuwi kami sa probinsya nila. Nag-decide kami na doon na lang isilang ang batang nasa sinapupunan ko. Ayun. Alaga naman niya ako. Masela ng pagbubuntis ko. Hanggang sa umabot ng 4 na buwan, ang bata sa sinapupunan ko. He decided na magtrabaho sa malayo. Which makakatulong naman sa aming pamilya. Ako ang mag-isang maiiwan sa bahay. Lumipas sa mga araw, sinusubukan kong kayanin. Hanggang sa nag-6 na buwan ang tiyan ko. Pansin ko na naman na may pagbabago sa pakikitungo niya sa akin. Natitiis niya ako na hindi kausapin sa loob ng 2 linggo. Sa phone na nga lang kami nag-uusap pero hindi niya man lang ako maisingat sa oras niya kahit online siya. Hanggang sa doon ko na nabisto ang lahat. Meron siyang iba't ibang babae. So yung dati pala na tumawag sa kanya, babae niya yun. At meron pa siyang ibang kaklaseng babae na babae niya. Nang malaman ko yun, grabe yung pag-iyak ko. Halos araw-araw nagtatalo kami. At halos araw-araw ay nagmamakaawa ako na kung pwede magpakatino na siya. Hanggang sa sinabi niya sa akin bigla na lumayas na raw ako sa bahay namin kesyo hindi na niya ako mahal. At ang bata lang ang gusto niyang panagutan. Ang sakit sa parte ko na anong ginawa ko para ganunin niya ako? Araw, tanghali, gabi, iyak lang ako ng iyak. Hanggang sa dumating yung araw na hindi ko akalaing manganganak na pala ako.
Hindi ko alam kasi hindi naman sumasakit yung tiyan ko. Lagpas na rin ako sa due date. So, ayun. Base sa ultrasound, nabahala ako. Bakit ganun? Hanggang sa nagising na lang ako, nasa ospital na ako, at ang katagang narinig ko lang ay emergency CS. Napaisip ako, bakit hindi ko alam na napunta ako ng ospital? At ang case ay hindi raw ako gising ng 2 araw. Nagsiseizure daw ako. Hindi ko alam kung anong nangyari. Basta ang natandaan ko lang, stress daw ako sa pagbubuntis. So nanganak ako, wala siya. Wala yung tatay ng bata. Walang nag-aalaga sa akin. At ang nangyari, doon ako tumira sa mama ko. And at the same time, hindi ko na-mention na natupad ko yung pangarap ko na magkabalikan sila ng mama ko. Yes, DJ Rocky, isa sa mga pangarap ko ang makitang magkabalikan ng papa at mama ko. So, after 16 years, yun ang magandang balita na natanggap ko. Sa mag-iisang taon na ang baby ko, tsaka lang nakita ng taong yun yung anak namin. Nakakalungkot, DJ Rocky, na mawawala siya. Tapos pag bumalik siya, tatanggapin ko. Pero wala eh. Ganun yung nagagawa ng pagmamahal sa akin. So, nagtuloy pa ang relasyon namin. Naging 3 ang anak ko sa kanya. Maraming nagbago. Away lang kami ng away, mga bagay na pinagtatalunan. Hanggang sa isang araw, nalaman ko na naman na niloloko niya ako. Nakipaghiwalay ako. Hindi ko kinaya. After a month, sinundan ko siya kasi ayoko maranasan ng anak ko yung naranasan kong hirap galing sa broken family. Ginawa ko lahat ng pagsisilbi sa kanya. Nakikita ko ng mga kamag-anakan niya at ng mga magulang niya kung paano ko alagaan ang taong mahal din nila. Pero hindi sapat lahat ng yun dahil ng babae uli siya. At ang masaklap pa rito, yung babae niya, ninang ng anak namin. Nakakapagod. Hindi na tama eh. Sobra nang mapanakit. Kinausap ko siya. Pwede bang sa susunod na araw? O konting panahon pa? Gawin mo naman yung tama? Ayokong sukuan ka. Dahil mahal kita. Pero ang nasabi niya lang sa akin ay, sa tingin mo ba, mahal pa kita? Ayoko na nga sa'yo eh. Pero pilitan mo pa yung sarili mo sa pamilya ko. DJ Rocky, nang marinig ko yun, yung sa tingin mo ba mahal pa kita, ayoko na nga sa'yo pero pinagpipilitan mo sarili mo sa pamilya ko. Tumagos yun sa puso ko. At kahit sobrang sakit at wala kaming maayos na closure, nakipag-iwalay ako. Nagbibigay pa rin naman siya ng pantustos sa anak namin. Ang dami ko nga sana kasing pangarap para sa mga anak namin, sa future namin. Pero mag-isa na lang ako na may gusto na matupad lahat ng yung masakit para sa isang magulang na pag-uwi ka galing trabaho makikita mo ang mga anak mo. Sasabihin, Mama, si Papa. Pero wala eh.
Hindi na talaga kakayanin. At hindi ko na kaya. Ubus na ako. Ayoko sanang sayangin yung mga masasayang alaala natin. And for sure, hindi ko naman kakalimutan ang mga masasayang alaala natin. Pero kung nakikinig ka man ngayon, gusto ko lang sabihin sa'yo na araw-araw, lumaban ako. Pero hindi ko na alam talaga kung paano pahihilumin ang sugat na dulot mo. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Ten. At ito, ang aking secret file.